Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Mga kababayan ko, we are traveling now in Manaoag, Pangasinan. Papunta po tayo ng Virgin Well ng Our Lady of Manaoag. Mga kababayan ko, although late na po tayo dahil hanggang alas 4 pa daw sila, i-try po natin na mapuntahan po ito. At maibahagi po natin sa lahat na maganda po dito daw at first time po na makapunta dito. Pero late na po tayo, kaya magbaka sakali lamang po tayo. Ito po yung mga dadaanan po natin na papuntang Virgin Well ng the Our Lady of Manaoag. Salamat sa Diyos sa inyo pong lahat mga kababayan ko. Please support our channel Filipino TV and visit our channel Filipino Life Stories. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko sa ating channel at mag-like and share and subscribe. Malaking suporta na po ito para sa ating lahat bilang Pilipino. Mag-comment, mag-suggest lamang po kayo kung ano pong gusto nyo na puntahan po natin. Maraming salamat po. Shout out to everyone, yung mga taga Manaoag, Pangasinan. Miss nyo na po bang umuwi ng Manaoag, Pangasinan? Ito pong daraanan natin ay Barangay Road ng Manaoag, Pangasinan. Magaganda po yung mga kabahayan dito. Tapos may maganda rin po na memorial na garden. Sa ating mga organic subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel at naging bahagi po kayo. At sa lahat po ng naging subscriber po natin, maraming salamat po. 2.6 kilometers. Manaoag Barangay Road, mga kababayan ko. Sana po maabutan po natin yung ating pupuntahan na Virgin Well. Biglaan lamang po to mga kababayan ko. Hindi na po tayo nakapagsimba dahil late na po tayo. May trabaho din po kasi tayo kahit na Sunday. Thank you very much. See you in our next videos mga kababayan ko.